Yes, good afternoon. Ito po ay shooting incident na nangyari dito po sa may bahagi ng Provincial Road going to Barangay Aringay. In particular, malapit po dito sa may isang gate ng University of Southern Mindanao. Kung nakikita nyo, ang dami po ng tao na andito at sinasabi marami po ang namatay, no? Tinitingnan pa po natin ngayon, subukan natin kung makakuha tayo ng footage. Ayan, natatanaw po natin mula ko dun sa area, no? Medyo malayo, try natin ilapit. Alright. Meron tayong natatanaw na isang tao mula na andun, nakahandusay dun sa kalsada. Although may marami nagsasabi na may mga figures na sinasabi, but hindi po natin makumpirma pa kung ilan ho yung bilang. But it's more than one, no? Mukhang sakay daw ho sa mga motorsiklo itong mga biktima na ito. At nangyari ito ngayong tanghali lamang, no? Bago ho mag alas 12 ngayong tanghali. Nakikita nyo, nakakordon na yung area. Magkabilaan, hindi ho makadaan ho ngayon. Yung palabas. Hindi na ho makapunta ng poblasyon Kabakan, yung mga galing ho ng Aringay area at yung galing naman po ng poblasyon, hindi ho muna nakakalusot pa uwi ng Barangay Aringay and going to that part, no? Dito sa Kabakan, Cotabato. So kung nakikita nyo, napakalawak nitong kinordon ho nila na bahagi ho ng Provincial Road. Mga kakonektado, ito, titry ho natin, no? Standby lang, titignan natin kung ano itong development. Ako mismo narinig ko itong putukan na ito sapagkat yung aming tahanan na hindi ho kalahuyuan dito. Akala nga ng mga kapitbahay namin fireworks dahil sunod-sunod na napakaraming putok ang narinig. Ngayong lalabas po tayo para sana bumili ng pangangailangan. Ito ang dinatnan natin. Maging tayo ay stranded dito, hindi tayo makalabas. Hindi tayo makadaan papunta ng sentro ng barangay poblasyon, no? Dito tayo muna, no? Habang bilang pagrespeto dito sa cordon na nilagay nila, hindi po tayo pwedeng lumagpas dito, no? Hanggat wala hong pahintulot. Si Christopher Credo is coming actually. Baka siya ho ay nandoon sa kabilang bahagi na nitong area. Kasi ako kasi nandito ako sa kabila. Siya naman manggagaling kasi ng barangay poblasyon. So definitely mas malapit siguro siya ron mamaya, no? Pagka narating siya, susubukan namin magbigay sa inyo ng live feed pa rin dito sa kasalukuyang sitwasyon na nangyayari ho dito nga sa bahagi ng Provincial Road going to Barangay Aringay. In particular, malapit po o dito, mukhang sa sentro ata nitong gate ng isang gate ng University of Southern Mindanao, malapit sa transport gate. Itong gate na ito ay sarado mula pa noong pandemic time, no? So itong area na ito hindi na ho nagagamit itong gate na ito dahil pinasara ito bilang pag-iingat, no, na malimitahan yung pagpasok ng mga tao. So dahil diyan, kahit na weekdays, no, napapansin ko kasi araw-araw ako dumaraan dito, may mga time talaga na talagang medyo kung sa Bisaya pamingaw itong area na ito. Lalo pat itong compound ng university, ayan, nakikita niyo nakabakod na ho yan, no, nakabakod yan. So ayan, hindi pa po, very raw itong information na ito. Wala po tayong pangalan nitong kung sino mga posibleng nasawi. Kung nakikita nyo ho, yan ang pinaka nakikita lang na ho natin. Bagamat itong mga nauna na andito, sinasabi nila, no, na mahigit sa isa, no, itong nasawi, we'll be right back with more live footages mula dito sa ating kinalalagyan. By and by, magbibigay tayo, no? Itatry natin kung pwede tayong makalapit doon. Hingi muna tayo ng permiso mula sa ating mga otoridad, no? Napakahalaga, no, na hindi tayo lumagpas dito sa mga kordon na ito sapagkat naunawaan natin sa pagsasagawa nila ng investigasyon, maaaring magkaroon, no,
maaari, no? Yung mga ebidensya na naandyan ay po pwedeng alaman, no? So dito muna, no? Dito muna tayo, no? Habang di pa po tayo pinapayagan ng ating mga otoridad, dito lamang po tayo, no? Sa area na ito. Napakalungkot itong pangyayaring ito, no? Sapagkat if it is true that marami, no? Sinasabi nating marami, pero nakikita po natin kasi ngayon, isa yung itong nakabulagta sa gitna ho mismo ng kalsada. Nakakalungkot, no? Na may ganitong pangyayari ngayong araw na ito ng Sabado dito po sa Kabakan, Cotabato, tanghali. So ang mga kapulisan ay naandito na, no? Kanina ay nabutan na po natin dito. At eto, no? Dumadami din itong mga naandito at mga nabulaga rin dahil sa itong sunod-sunod na pagputok na narinig, ho. Ayan ho, nakikita nyo ho. Yung mga nakikita nyo, stranded din ho yung mga sasakyan doon sa area na yon. Okay? So, wala pa as to the suspects. Hindi natin alam kung ano bang ginamit nilang getaway vehicle or papaano nila isakatuparan yung planong ito, no? Itong area na ito, although itong mga buildings na ito, may buildings pa naman, no, outside itong mga fences ng university, na pag-aari ng university. Kaso dahil sa weekend ngayon, sarado ang mga yan, so walang mga tao, no? Marahil sinamantalan itong mga suspect, itong na walang tao dito sa areang ito, no? Para maisagawa nila yung kanila pong maitim na balak, no? Dito sa mga biktima na ito, no? So may mga nadala pa sa ospital. May naririnig tayo na sinasabing may dinala pa sa ospital, but as to how many, the figure, kung ilan yung nadala sa ospital, at kung ito bang mga biktimang ito ay lahat panay ba sila ay sakay ng motorsiklo, kasi wala akong nakikita motorsiklo so far dito na nakatumbang motorsiklo, no? Sige ho. Ayan, no? Just a short while, we'll be right back. Most probably si Christopher Credo, siya na din ang bibigay sa inyo ng live feed mula dun sa kabilang dulo, no? Kasi nasa kabilang dulo tayo, no? We will be right back dito po sa Cool FM. Manatili pong nakatutok, no? Sa ating pong Facebook page, no? Para ho kayo po ay ma-update kaugnay dito sa pangyayaring ito dito sa Kabakan, Cotabato.